Oh Jake, napatawag ka. Bro, nasa bahay ka ba? Oh, Sabado eh. Bakit ba? Mukhang tensyonado ka na naman. May problema ako bro, si Rika kasi. Oh, ano nangyari kay Rika? Wala, ito naman. Kapag tungkol talaga kay Rika, biglang natataranta. Okay naman siya. Oh, okay naman pala eh. Bakit pinag-uusapan natin? Kasi nga, lalabas dapat kami ngayon. Biglang hindi ako pwede. Anong hindi ka pwede? Girlfriend mo yun. Bro, alam mo namang hindi lang siya. Sumabit eh. Nagyaya din kasing isa. Yan ang sinasabi ko. Kailan ka ba magbabago, Jake? Ewan ko ba naman sa mga babae mo? Hindi ko maintindihan bakit nagtsatsaga sa'yo. Bro, saka ka naman Ermon. Sa ngayon, tulungan mo muna ako. Tulungan mo muna ang best friend mo. Anong tulong nga? Punta mo naman si Rika. Pambihira naman. Dapat sinabi mo na lang sa kanya na hindi ka pwede today. Sasabihin ko nga sana, kaso nandun na eh. Sabi kasi laging makipagkita yun. Atat, nandun na agad sa meeting place. Saan? Nasa park na. Usapan kasi magsisimba kami. Alam mo naman yun, kailangan isingit ang simba. Siraulo ka talaga. Kawawa naman si Rika. Sige na, puntahan ko na. Bahala ka na pre ha. Sulat mo na lang lahat ng magagastos mo. Bayaran ko. Ay nako Jake, kahit kailan ka talaga. Thank you bro. Tawag ako mamaya. Rika? Uy, Luke. Kumusta? Ayos naman. Ang saya, nandito ka. Upo ka. Tamang-tama. Magkikita kami ni Jake. Actually, pinapunta ako ni Jake kasi hindi siya makakapunta. Na naman? Bakit daw? Hindi nasabi eh. Nagmamadali nung tumawag. Ang bilin niya lang, puntahan kita dito, samahan at ihatid sa inyo. Kakaya naman sa'yo, Luke. Naabala ka pa. Alam mo, okay lang naman ako eh. Sige na, pwede mo na akong iwan. Ayos lang. Uy, hindi. Sasamahan kita, ano ba? Unless ayaw mo akong kasama. Kapag ganun, uwi na lang ako. Hindi naman sa ganun. Ito naman, I did not mean it that way. Nahiya lang kasi ako. Naabala ka pa. Hindi nga. So, ano gusto mong gawin? Gusto ko sanang magsimba eh. Ako din. Maglakad na tayo papuntang simbahan para makaupo tayo sa harapan. Uy, gusto mo ding nakaupo sa harapan kapag nagsisimba? Oo, kasi wala masyadong distractions. Mas nakakapagdasal ako ng maayos. Oo, pareho tayo. Kapag nasa harapan kasi ako, altar lang yung nakikita ko. Kapag sa likod ako nakaupo, naku, yung bag ng nasa harap ko, yung nakikita ko, o kaya yung agaw pansin na blouse. Tapos dahil nagustuhan mo yung bag at blouse, naiisip mo na kung saan kaya nabili. Oo, tapos kung ano-ano na yung maiisip ko. Ang ganda ng homily ni Father, no? Tago sa buto. Oo nga eh. Yun pa yung isang gusto ko kapag nagsisimba. Kapag homily na, or kahit sa mga gospel readings, pakiramdam ko, kinakausap ako ng Diyos. Sana katulad mo yung best friend mo. Si Jake? Nagsisimba din naman kayo, di ba? Oo. Pero nagsisimba lang yun dahil pinipilit ko. Tapos habang nasa misa, laging nakasilip sa cellphone niya. Ay, si Jake talaga. Ganun talaga yun eh. Ay, siya nga pala. Gusto mong kumain bago kita ihatid pa uwi? Pwede naman. Saan mo gusto? Kahit saan. Bahala ka na. Ang ganda naman dito. First time mo? Oo. Lagi lang kasi kami sa fast food kumakain ni Jake. Gusto kasi nun, laging mabilis. Ewan ka ba dun? Laging nagmamadali, parang laging may hinahabol. Anong specialty nila dito? Filipino dishes mostly, pero with a twist. Example, yung sinigang nila, sinigang sa pakwan. Sa pakwan? Yung prutas? Oo. Di nga. Oo nga, tignan mo sa menu. Oo nga
Ano? Anong lasa nun? Masarap. Orderin ko para matikman mo. Grabe. Busog na busog ako. Ang konti nga ng kinain mo eh. Ang dami kaya. Uy, look. Thank you Thank you saan? Thank you for being with me. Nag-enjoy ako. Ako din naman. Gusto mo pumasok? Hindi na, para makapagpahinga ka na. Hintayin lang kita makapasok ng bahay nyo bago ako umalis. Okay. Bili ni Jake eh. Ewan ko sa kanya. Good night, Luke. Good night. Oh, kanina ka pa? Kadarating ko lang. Kamusta yung date mo, bro? Siraulo ka talaga. Hinihintay ka nung tao tapos hindi mo sinipot. Huwag mo nang uulitin yun ha. Hindi ko masabi. Pwede ba akong mag-i-honest sa'yo, bro? Dapat maging honest ka sa akin bro. Para ano pat naging mag-best friend tayo? I have fallen out of love with Rika. Ha? Wala na akong nararamdaman, bro. Hindi kasi kami swak eh. Gets mo? Magkaiba kami ng trip. Nagandahan lang talaga ako sa kanya, kaya ako niligawan. Anong plano mo ngayon? Hindi ko nga alam eh. Sa tingin mo, bro, ano ba dapat? Makipaghiwalay ka ng maayos, Jake. Huwag mong paasahin si Rika. Yun na nga ang problema ko. Hindi ko alam kung paano. Anong sasabihin ko? Bakit ako makikipaghiwalay? Kilala mo naman si Rika, bro. Maganda, matalino, mabait. Wala akong maisip na dahilan para makipaghiwalay sa kanya. Hindi mo na siya mahal. Sapat na dahilan na yun. Pero ayoko namang sabihin yun, syempre. Iniisip ko pa kung anong diskarte ang pwede. Mag-isip ka ng mabilis kasi kawawa si Rika. Huwag mong paasahin yung tao, bro. Kung ayaw mo na, palayain mo na. Hello? Luke? Rika? Anong nangyari sa'yo? Eto na naman tayo eh. Si Jake na naman yung iniiyak mo, no? Hintayin mo ako. Pupuntahan kita. Galing mo umiyak, no? Puro luha sa kasipon. Walang tunog. Pero alam mo, Rika, kahit uhugin ka na, kahit ang lungkot-lungkot mo na, ang ganda-ganda mo pa rin. Nakakainis ka. Pero napapatawa kita. Ayan o, ngumingiti ka na. Tama na kasi ang kakaiyak mo. Sinasayang mo lang yung luha mo sa maling tao eh. Ang sakit eh. Ang sakit-sakit kasi. Alam ko, pero ganun talaga eh. Anong gusto mong gawin? Habulin mo? Siyempre hindi. Ayoko. Tama. Pag ayaw na, pakawalan mo na. Marami pa naman dyang iba eh. Ayoko na, Luke. Ayaw na ng puso ko. Tama na siguro. Uy, Luke! Napadalaw ka. Halika. Pasok ka. Ganda ng ngiti mo ah. Kumusta ka na? Eto, medyo okay na. Ay, unti-unti, nakakangiti na uli. Yan, ganyan nga. Mas lalo kang gumaganda kapag nakangiti. Yan talaga yung pinunta mo? Mambola? Gusto ko din sanang itanong kung may gagawin ka ba sa weekend. Wala naman. Bakit? Yayayain sana kita mag-dinner. Sige ba? Kita na lang tayo? San ba? Hindi. Susunduin kita. 5 p.m. Saturday. Okay sa'yo? Sure. See you!
Ayan, ginambi ka na. Hinatid mo pa kasi ako eh. Sanay naman akong umuwi mag-isa. Okay lang. Siyempre gusto ko naman na masiguradong safe ka bago ako umuwi. Nag-enjoy ka naman tonight? Oo naman. Salamat ah. Welcome. Sige, una na ako. Sige, ingat. Look, ano to? Ano? Ano ka dyan? Ano tong pa-flowers mo? Natanggap mo na pala. Ang sagot dapat, thank you. Nagustuhan mo ba? Look, Sunduin kita sa office mo mamaya. Mag-usap tayo ng harapan. Huwag dito sa telepono. Gusto kita, Rika. Matagal na. Pero dahil kayo ni Jake, hindi ako umeksena. yun na nga. Ex ko ang best friend mo. Ex mo na nga. Tapos na kayo, Rika. Baka naman pwede mong bigyan ng tsansa yung iba na mahalin ka ng tama. Wala naman na kayo, di ba? Pero mag-best friend kayo. Ano naman yun? Pagkatapos nga, ikaw naman? Huwag mo ngang isipin yun. Ito yung sagutin mo. May pag-asa ba ako sa'yo o wala? Hindi ko alam. Naguguluhan ako, Luke. Hindi naman ako nagmamadali, Rika. Hihintayin kita hanggang lumiwanag ang lahat sa isip mo. Hanggang naguguluhan ka, may pag-asa pa ako sa puso mo. Dear love, naiintindihan ko ang takot ni Rika. Yung takot na magkamali at takot na masaktan muli. Kaso, habang lumilipas ang mga araw, nahihirapan na ako maghintay sa sagot na hindi ko alam kung kailan darating. Minsan, napapaisip ako kung may hinihintay pa ba ako. May patutunguhan pa kaya ang lahat ng to? Gusto ko siyang makasama pero hindi ko kayang lumakad mag-isa sa isang daang dapat kaming dalawa tumatahak ng magkasama. Sa ngayon, patuloy akong aasa. Sana malapit na ang sagot niya. Sana magustuhan ko ang sasabihin niya.